Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may natatanging busilang at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas, malay sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo na asa ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan. Huwag na po kayo magtubiling, pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang follow, paki-follow na lang po ang Facebook page ko po, Liwagan ng Pangasinan. Sorry po. Sana po tulungan po ninyo po, gabayan po. Tatalin ko pong napakalaking utong na loob sa inyo lahat. At higit sa lahat po ay kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli po sa lahat po yung mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik dikdik at tumapo na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Bago po ang lahat po ay shoutout kay Andy Bonifacio, Robin Mantanilla, Arnold Francisco, Arisator, Pater, Commented, Ibor, Commented, Pimi, Batalya, Commented sa Silas, Eleanor, Balisteros, Commented, Ray, Iana, Commented, Lordan Buo, Commented, Luke, Dalumpins, Commented, LJ, Marie, Sanglay, Commented, Jonix Bindadin, Rins Solis, Commented, Maricar Cruz po. Sa mga hindi ko po nabanggit po, shoutout po sa inyo lahat. Sana po ay palagi kayo malakas araw-araw at mga sakit araw-araw. At mapagpalang umaga po sa inyo lahat. At sana po tumutok naman po kayo palagi araw-araw sa aking Facebook page po ng Liwagan ng Pangasinan. Sana po matulungan po ninyo ako at marami po ako i-share po sa inyo na ibabagi po ng mga orasyon po dito sa Liwagan ng Pangasinan. Salamat po. At sana po ay magpursige po kayo sa araw-araw na manalangin at humingi ng tawad sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat na para patawarin po tayo sa ating mga ginagawang kasalanan. Sana po ay napaka-importante po yun sa mga gagamitin po natin mga orasyon. At ipagkalog ko rin po sa inyo ang paglilinis po ng po, may ibabagi po ko sa inyo. Hintayin nyo lamang po. Pagkakalog ko po yun sa inyo lahat. Ang ibabagi ko po sa inyo ngayon po ay yung orasyon pang-alis ng kulam, palibad hangin, bati o karga po. Ito po yung napaka-importante po na aking babagi sa inyo ngayon po na araw na ito. Orasyon pang-alis ng kulam, palibad hangin, bati o karga po. Magdasal po ng isang ama namin at sunod po yung orasyon po. Ibulong ito at ipo sa isang basong tubig at inumin po. Kung nangagamot po kayo ay ipon nyo sa puyo o tapos iipon nyo sa tubig, painom nyo po sa pasyente po. Dasal po tayo. Ama namin na sa langit ka, sambay ng pangalan mo. Ikaw naman manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa migpit na pagsubok, kundi ilay mo kami sa masama. Sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan, kapurihan, kaya naman. Amin. At sunod po yung ibulong po sa isang basong tubig po at ihip at inumin po. O sa kung gagamot nyo po ito ay ihip po nyo sa puyo. At ang maganda po dito pag kunyo po ito, pag igagamot nyo po ay ipon nyo sa puyo tapos imasahe po nyo ganyan nyo nyo sa buong katawan mula ulo hanggang pababa para matanggal po yung kanya sakit mo yan ang galing sa kasamaan, mga palpadangin o karga. Tapos painumin nyo ba ng tubig, ibugin nyo sa tubig, painom nyo po.
Narito po ang orasyon po. Banggitin ko po. Ikros, Ikrius, Jesus, upakatong. Ikrius, Jesus, upukatong. Ikros, Ikrius, Jesus, upakatong. Tatlong beses po ibulong sa tubig, ibulong ito sa tubig at iipo sa isang basong tubig o sa puyo. Pag nangagamot po kayo, iipo nyo sa puyo. O kung halimbawa po kayo po ang nakon po, inumin nyo sa tubig, pwede rin po na dasal nyo po, iipo nyo sa dibdib, tapos iipo nyo po sa tubig, inumin nyo po direkta po. Kaya dapat po ay napakabisa po itong orasyon na po ito na ipagkakalupsan nyo. Orasyon pang alis ng kulang, palibadangin, bati o karga po. Narito po ang orasyon po. I-screenshot nyo po para may tapos ipalaki nyo po. Maraming salamat po.